Hi mga kayam! Welcome back to my YouTube channel. Happy Easter nga pala mga kayam. Sa isang araw na naman ang aking gagawin ngayon araw. Ako ngayon ay magluluto ng spicy pinanyang manok. So ito po ang aking specialty ngayong araw. So tara guys, samahan nyo ako. Mga kayam, ito na ang aking mga ingredients para sa specialty pinanyang manok. Meron po tayong manok na adobo cut chicken, meron din tayong sibuyas at bawang, meron din tayong paminta, asin, siling labuyo, magic sarap, at Maggi, supreme sarap at Knorr cubes. Meron din tayong patatas at ang pineapple chunks. Meron din tayong toyo para sa ating ingredients na specialty pinanyang manok. So guys, ito lahat ng aking mga ingredients para sa lulutuin ko ngayon. So tara mga kayam, samahan nyo ako para magluto na ng specialty pinanyang manok. Ito na, so bali, ito na, isusunod natin yung bawang. Igisa muna natin yung bawang. Bawang at sibuyas. So habang susunod natin ay gigisa natin yung adobo cut na chicken. So ayan, gigisa muna natin ito. Gigisa natin, susunod na natin yung toyo. Ayan. Susunod na natin ang patatas. Paghalo-halo lang muna natin ang patatas. Lalagay na natin ang Maggi Magic adobo sauce. Yan. Sobrang sarap nito. Sunod na natin ang pineapple chunks. So mga kayam, ito na, lalagyan na natin siya ng siling labuyo. Ang aking finished product na specialty spicy pinanyang manok. So ito guys, yummy, sarap na ito. Sarap pang ulam ngayong tanghalian. So tara guys, tikman na natin ang aking luto. Sarap na ito. Sige guys. Tara, samahan niyo ako, tikman na natin. Sarap guys, mga kayam. Sobrang nung lasa niya sa manok.
At saka yung sauce niya, napakasarap. So guys, subscribe to my YouTube channel, click and like, and watch my YouTube channel. Follow me at YouTube at Ramyam, and for Facebook account Ramjon Bandagosa. So thank you guys for watching. I need somebody who can love me at my best.